Green Jersey o Sprint King ang naiuwing titulo ni Roniel mula Urbistondo sa kauna-unahang edisyon ng Tour de Pangasinan. Ang mga ganitong kompetisyon daw, nagbibigay sa kanila ng karanasan para mas mahasa pa ang galing sa larangan ng endurance sports na cycling. Mas maganda para mapursige yung mga bata na baguhan ganon para mag-improve yung mga ensayo nila tapos makalaro din sila dito. Ang pangarap tungo sa tagumpay sa larangan ng sports, isa rin sa tinututukan ni Pangasinan Governor Ramon Monmon Gico III. This is number one, human development. Tapos as I said nga, one of the parts of our holistic approach to siyempre reduce criminality, drug use among the youth. And then also equally important is that dito tayo nakakahanap ng mga potential athletes who could compete not only in the province, regionally, nationally, but internationally. Yun yung ating objective dito. Bukod sa suporta, naniniwala ang gobernador na kapag may maayos na pasilidad at kagamitan ng mga atleta mula Pangasinan, ay makakayanan nilang makipagsabayan sa iba pang mga bansa. Nationally, Southeast Asia, Asian, I think we have a competitive, not really edge, but a good fighting chance to compete in that. But in areas like tennis, di ba, si Alex Ayala is doing well. My nephew, si Zach Gico, no, bagamat 8 or 9 years old pa lang siya, he wins golf championships all over, I mean, worldwide. So, marami pong mga sports na pwede tayong i-explore actually. So we just have to find yung tamang sports para sa atin. Sinabi din ng gobernador ang pagkakaroon ng mga sports facilities sa itinatayong 11-story Capitol Complex sa Lingayen, Pangasinan. Jose Robert Inventor, RNG News.